meron tayong Epson M2140, no? So, ang ano nito, ingay lang siya. Power on. Testing tayo mga 5 gauges, no? Ano dito sa camera ko? So, ito maingay lang siya. Close cover daw. So, check natin yung mga maingay yan. Print tayo. So, yun po. Pero okay naman. Dito yung sa ano.